Suge Knight. Minsang dumaan sa kasaysayan ng hip-hop ang taong nagdulot ng kakaibang takot sa industriya, partikular na sa rap industry. They get blood from somebody with AIDS. Yeah. And they shoot you with it. Oh, so well, that seems bad. Happen. that's yeah. a slow death. <laughs> yeah. yeah. An easy, easy thing, you know what I mean? Yeah. <laughs> oh, no. Okay. Ito nga ay ang pagpasok sa eksena ng binansagang The Boogeyman, na naghatid ng pangamba at kakaibang karanasan sa mga artists at ilang producers na kasabay niya sa karera. Atin ngang balikan ang mga madilim na istorya na kinasangkutan di umano ng pinakakinatatakutang record executive sa industriya na minsang binansagang King of West Coast na si Shug Knight. Anong klasing pamamaraan kaya ang kanyang ginamit para makamit ang tagumpay sa kabila ng magulo at makulay na mundo ng hip-hop nung panahon ng gangster rap? bakit sa kabila ng natamasang tagumpay sa industriya ay nauwi pa rin siya sa 28 taon ng pagkakakulong. Kaya wag na nating patagalin pa mga kaslit at simulan na natin. Si Marion Hugh Knight Jr. ay ipinanganak muna sa Compton, California noong April 19, 1965 bago naging isang matagumpay na rap industry businessman. Siya ay mas nakilala muna sa bansag na Sugar Bear na nagmula pa sa kanyang ama na si Marion Knight Sr. na isang singer. Sa murang edad ay hindi na bago ang karahasan sa kanilang lugar na naghahari ng mga panahon na ito. Ang karanasan na bumago at nakaapekto sa desisyon ng kabataan na nagresulta sa magulo at marahas na pamumuhay kagaya na lang nitong si Marion. Dinala niya ang palayaw na Sugar Bear hanggang mapalitan ito ng Shug nung siya ay magbinata na. Hanggang sa maging Shug Knight nung ito ay maging miyembro ng Mob Pyro Bloods, isang agresibong gang-gang noon na konektado sa mga droga, armas at nakawan na nangyayari sa kanilang lugar. Kabilang man sa negatibong pangkat ay minsang nangarap itong si Marion ng mataas sa sports na football. Ang sabi ay naging masunurin muna siyang player at nagpalakas muna ito ng katawan upang maging isang matikas at mahusay na lineman. Nang papel na kanyang ginampanan sa kanilang team ay depensa na siyang malaking tulong din para sa kanilang opensa para sa kanilang paaralan sa University of Nevada, Las Vegas. Upang maging epektibo sa posisyon na ito ay kailangan malaking tao ka at nasa magandang kondisyon ang pangangatawan dahil puro balyahan at bisikalan ang labanan na siyang pasok sa katangian nitong si Shug. Ngunit sa kabila ng magandang laro na ipinakita nitong si Shug na mala star player ay hindi siya tumagal sa sistema na meron sa liga nila. Kung kaya, nagpasya na lamang ang binata na huminto taong 1987. Pagkatapos ng pagkabigo sa football, sa kaparehong taon din masasangkot sa unang pagkakataon si Shug sa isang iskandalo na kung saan siya ay nakasuhan dahil sa pananakit at pagputol ng buhok ng kanyang girlfriend. Ilang linggo lang ang nakalipas ay muli siyang naharap sa kaso na may kinalaman sa pamamaril niya sa kanyang kaibigan ng dalawang beses at pagtakas gamit ang sasakyan nito. Ang sabi sa isang article ay nalusutan niya ito sa pamamagitan lang ng piyansang $1,000 at 2 years probation dahil din umano sa reputasyon niya bilang football star. Hindi naman nabaliwala ang lakas ng katawan na nakuha niya sa training sa nasabing sports. Bukod kasi sa nagagamit niya ito sa basag ulo ay naging puhunan niya ito sa pagiging bouncer sa isang kilalang bar na kung tawagin ay Cotton Club. Naging bodyguard o security din siya sa mga importanteng tao noong late 80s. Sa trabaho rin ito ay na-expose si Shug sa iba't ibang kalakaran ng iba't ibang uri ng industriya. Nakakonek din siya sa ilang kilalang personalidad katulad ng sikat na musikero sa kanyang panahon na si Bobby Brown. Si Shug ang kanyang security hanggang sa hikayatin niya itong pasukin ang pagnenegosyo sa industriya, lalo na't unti-unti nang nakikilala ang rap music. Sinunod niya ang naging payo sa kanya ng kanyang boss at nagtayo ng sarili niyang music publishing company na tinawag niyang Nightlife taong 1989. At si Mario Chocolate Johnson ang isa sa kanyang kliyente doon. Taong 1990 na i-release ang kadang Ice Ice Baby ng American rapper na si Vanilla Ice at naging kauna-una hip-hop single na nag-top sa Billboard Hot 100. Ayon sa article ay taong 1991 nagkaroon ng issue sa pagitan ni Vanilla Ice at Suge Knight nung kinumpronta siya nito upang pag-usapan ang isang deal na dapat mabigyan ng royalty ang isa sa sumulat ng nasabing hit song na walang iba kundi si Mario Chocolate Johnson na nasa ilalim ng kanyang music publishing company. Ang kumalat na balita noon ay sa pilitang pinapirma si Vanilla Ice sa isang kontrata na nagbigay sa kampo ni Shug at Mario ng pera na aabot di umano ng $4 million bilang parate nila sa tagumpay ng nasabing awitin. Isa rin ito sa pupuno sa pondo na kakailanganin niya sa itatayon niyang label na pag-uusapan natin mamaya. 1987 naman noon nung sinubukan na ng old school legends natin na i-introduce ang gangster rap sa US sa pamamagitan ng pagtatayo ng label noon na kung tawagin ay Ruthless Records sa pamumuno ni Easy e Hanggang na isa nilang sakupin ng industriya noong early 90s kasama ang grupo niyang NWA, isa sa nagpasimuno at iniilaga noon pagdating sa palitan ng bayolenteng bara. Nung magkaroon ng problema pagdating sa pera, partikular na sa talent fee, si The DOC at ang producer noon na si Dr. Dre sa Ruthless Records na pinamumunuan ni Eazy E ay nagkaroon ng pagkakataon itong si Suge Knight upang pumasok sa eksena. Ayon sa article ay binigyan ng mas magandang kondisyon ni Suge Knight si Dr. Dre upang umanib sa kanya. Ngunit nasa ilalim pa ng kontrata si Dr. Dre noong mga panahon na ito. Kung kaya, hindi pa pwedeng mangyari ang gusto niya. Ang unang hakbang na ginawa ni Shug ay diretsohin ang co-founder ng Ruthless na si Heller upang kumpruntahin. Nung hindi niya ito maabutan sa opisina ay ibinaling niya ang inis nito sa dalawang staff na nadatnan niya. Isa rin sa naging available sa internet ay yung pangyayaring si Dr. Dre naman ang nagset ng meeting kay Eazy E. Ngunit sa halip na si Dre ang sumipot sa usapan ay si Shug Knight ang dumating at may kasamang ilang manalaking bodyguards na handang manakit anumang oras. Ngunit imbis na humantong sa pisikalan ay sa ibang paraan ito idinaan ni Shug. Binantaan niya ang mahal sa buhay ni Izzye, nagagawanya niya ng di kanais-nais kung hindi niya bibitawan si Dr. Gray at si DOC sa kanyang label at pagkatapos nga nun ay nakuha ni Shug ang gusto niya. Naging malaya na ang dalawa sa pagkakatali sa Ruthless Records. Kasabay na rin nun ang simula ng makasaysayang pagsasama ni Shug Knight, Dr. Dre at D.O.C. sa mundo ng gangster rap. Sa mga hindi nakakaalam mga kaslit, nagsisimula ng bumuo ng bagong label itong si Shug at nangangailangan ng artists at producer pa sa kanyang team kung kaya ganun na lamang ang kagustuhan niya na makuha sila Dr. Dre sa kabilang bakod. Bukod sa artists, para maisakatuparan ng plano ay kailangan ni Shog ng malaki-laking budget. At dito na papasok ang issue na nabanggit natin kanina kay Vanilla Ice. Ang balita kasi ay isa yun sa pinagkuna ng pondo ni Shog upang maitayo ang legendary label na ipinangtapat nila noon sa Ruthless Records ni Eazy -E na walang iba kundi ang Death Row Records taong 1991 na ang naging pundasyon ay si Shog, Dr. Dre at si DOC, ang label na maghahari sa buong West Coast. Makalipas lang isang taon ay niyanig nila ang rap industry nung inirelease ang album ni Dr. J na pinamagatang The Chronic taong late 1992 na naging instant hit ng label sa pagpasok nito ng pangatlo sa Billboard 200 at naging certified triple platinum. Sinasabi ring ang The Chronic ni Dr. J ang bumago sa tunog at direksyon ng mga rapper particular na sa gangster rap. Maging sa karera ni Snoop Dogg ay naging malaking parati din si Dr. J at ang Death Row Records. Dahil matapos ang matagumpay na taon ni Dr. J ay ibinigay naman kay Snoop Doggy Dog ang taong 1993 sa pagkakarilis ng Doggy Style na si Dr. J ang nagproduce at nagresulta sa quadruple platinum at nagtatak din kay Snoop sa industriya. Sa pagputok ng era nila Dre at Snoop at paghahari ng Death Row sa rap scene ay isinilang din sa kaparehong taon ng 1993 ang gaganap at magre sa East na walang iba kundi ang Bad Boy Records na pinamumunuan naman ni Puff Daddy katabi ang kanyang artist na si Biggie Smalls o mas kilala sa bansag na The Notorious B.I.G sa paglabas nila ay tila nagkaroon ng pantapat sa mga hari natin sa West at hindi napigilan ang agarang pagsikat ng label lalo na ni Biggie. Ang maliit na kompetisyon ay lumala hanggang maging alitan na nauwi sa hidwaan ng magkabilang panig, lalo na sa dating magkaibigan na sina Puff Daddy at Shug Knight. Maging sa pagkakaibigan ni Biggie at Tupac ay nakaapekto sa usapin pagdating sa rap at kung sino ang maghahari. August 3, 1995 naman, binalot ng tensyon ng isang music award ceremony na ginanap sa New York City. Ayon kasi sa info, ang Source Awards di umano ang mas nagpalala sa tingin ng mga tagapakinig patungkol sa mga rappers ng old school era dahil ito ay nakatelevised sa US. Sa award ceremony kasi ay tila nahati ang buong venue. Ito nga ay sa pagitan ng East at West. Ang East Coast ay nirepresenta ni Puff Daddy at The Notorious B.I.G. Habang sa West Coast naman ay si Suge Knight at ang star talent niyang si Tupac, na kasalukuyan nung nasa piitan. Nung una ay wala naman naging problema dahil maayos namang nakapag ang mga artists. Bukod lang sa pagsigaw ng boo, nung mga tao nung ma-receive ng outcast ang kanilang award. Isa marahil sa dahilan ay naungusan nila ang legendary in the making na Bone Thugs and Harmony na hindi maitatangging mahuhusay na non bilang new artists of the year sa group category. Si Notorious B.I.G. ang nagkamit ng pinakamaraming award noong panahon na yun at wala rin naman naging problema nung iginawad na ang award sa kanya. Nagsimula lamang ang tensyon nung umakyat na sa stage si Shug Knight upang tanggapin ang Motion Picture Soundtrack of the Year sa kanilang proyektong Above the Rim. Nagbitiw kasi siya ng mga maaanghang na pahayag na direktang patama kay Puff Daddy habang siya'y nasa stage. Ito ang pinakamahabang segundo na binabantayan noon dahil anumang sandali ay pupwedeng magkaroon ng komosyon. Laking pasasalamat ng organizers nung nakaraos ang nasabing event. Ngunit sa pagtatapos din ng event na yun, magsisimula ang mas matinding hidwaan sa pagitan ng magkasalungat na lugar ng East Coast at West Coast. Isang labanan kung sino ang kikilalaning hari ng gangstahan. Sa kaparehong taon ng September 1995 naman ay binisita ni Shug Knight si Tupac sa kulungan upang tulungan makalabas. Sa tulong ng major record label na malapit sa Death Row, inalok niya ito ng $1.4 million dollars para sa kanyang piyansa at isa pang million na magsisilbing paunang bayad para sa three album deal sa Death Row Records na magre-resulta sa pagkakarelease niya sa kulungan at pagkakarelease din ng makasaysayang album na All Eyes On Me ng legendary na si Tupac taong 1996. At nanguna sa Billboard 200 na ayon pa sa info ay umabot ito ng 10 times platinum. Masasabi nga rin na si Tupac ang pinaka rapper na hinawakan ni Shug nung panahon na ito. Makalipas lang ang ilang buwan ng pananatili sa tugatog ay ginulantang ng isang masamang balita ang hip-hop community nang mapabalita ang masangkot si Tupac sa drive-by shooting pagkatapos lang ng laban ni Mike Tyson. Ayon sa report ay si Shug Knight ang kasama at driver niya nung gabi na yon sa pangyayaring ito ay kumalat na naman ang haka-haka na si Shug Knight ang nagplano nito dahil umano sa aalis na si Pac sa Death Row Records. Nagtibay pa nga ang hinala nila nung ilang buwan ay isinunod si Biggie. Dito ay pinagbintangan muli si Shug na siya rin ang nagpalikpit kay Biggie upang mailayo sa kanya ang bintang dahil si Tupac at Biggie ay may malalim na hidwaan. Ngunit binali lamang ito dahil sa kakulangan ng ebidensya. Isa pa sa naging malaking usapan noon ay nung nagpaunlak siya sa isang interview nung kalalabas pa lang niya sa piitan. Ito ay sa Jimmy Kimmel Live na kung saan ay nagbitaw siya ng pahayag patungkol sa pag-alis ng buhay. Kapag binaril daw kasi ay makakasuhan pa. Ngunit kapag gagamitan daw ng isang bagay na kontaminado ng AIDS ay mabibigyan ito ng dahan-dahang pagpanaw katulad ng nangyari di umano kay Easy E na maliwanag naman sa karamihan ang sanhin ng pagpanaw. Kung gagamitin ng salita natin ngayon ay viral ang pahayag na yon kahit hindi patalamak ang paggamit ng net. Dahil doon ay nagkaroon ng pagkakataon ang mga tao na batuhin si si Shug ng batikos na kanya rin itinanggi at wala rin namang nakapagpatunay sa nangyari. Maraming naging issue si Shug na sinalo rin ng mismo label unti-unti na rin nag-alisan ang kanya mga membro na pinangunahan ni Dr. Dre nung may release ang album ni Tupac na All Eyes On Me. Ang sabi pa niya, dahil sa kilala niya gumalaw si Shug ay iniwan na lang lahat ni Dr. Dre ang kanyang gamit at mga na-master niyang awitin dahil mas mabuti na raw na iwan na lang ang lahat ng iyon kung ang magiging kapalit ay kapayapaan ng isip. Sa pagkakaalis ni Dr. Gray sa death row ay nakapagtayo siya ng sariling label na kikilalanin magpasa hanggang ngayon bilang Aftermath Records na kung saan ay nasa ilalim ito ang Filipino pride nating si Easy Mill. Sa pagkakawala rin ni Tupac at pagkalas ni Dre ay tuluyan ng humina ang death row. Isa-isa na rin nag-alisa ng iba tulad ni na Nate Dogg, Snoop Dogg, Corrupt, at iba pa hanggang magdeklara ng bankruptcy si Shug at ang label taong 2006. Taong 2014 ay muling nasangkot si Shug sa isang shooting incident kung saan ay napabalita ang nagtamu siya ng hindi bababa sa apat na tama ng bala nung gabing umaten ito ng party ni Chris Brown para sa releasing ng kanyang album. Himalang nalampasan niya muli si kamatayan dahil pangalawang beses niya na ito Pagsapit ng 2015 ay mangyayari ang hindi inaasahan at tuluyang babago sa buhay ni Shug Knight. Nagpunta di umano siya sa isang commercial shooting para sa promotion ng Straight Outta Compton upang kumpuntahin ang ilang mga taong kasama sa pelikulang yun. May mga lumabas na article na si Dr. Grey ang pinuntahan niya upang makipag-usap sa kanya. Ito ay sa kabila ng restraining order na sinampa ni Dr. Gray kay Shug. Mayroon ding lumabas na ginugulo ni Shog ang director dahil umano sa pera na dapat ay makuha niya dahil malaki rin ang papel na ginampanan ng storya niya sa pelikula. At ang huli ay kaya siya nagtungo ron ay upang ireklamo ang imahe na ginawa ng production patungkol sa kanyang karakter sa pelikula. Alinman dito, ang totoong dahilan ay hindi na maibabalik pa ang buhay na nasayang dahil sa desisyon na nagawa niya. Sa pagpunta niya kasi ron, ay nagkaroon ng komosyon sa pagitan niya at sa mga tao sa set ng pelikula. Dung lumala ang tensyon ay nagpatakbo ng mabilis itong si Shug Knight dahilan upang mabangga ang hindi bababa sa dalawang tao na magre-resulta sa malubhang mga sugat ni Clay Bone Sloan at pagkasawi ng mabuting tao at kaibigan niyang si Terry Carter. Sumuko si Shug at itinanggi na sinadya niya ang pangyayari ngunit sa huli ay nahatulan pa rin siya ng kabuoang 28 years sa bilangguan. Isinama na rito ang ilan pang kaso na kinasangkutan niya nung panahong nasa tugatog siya ng kanyang kapangyarihan. Mahabang taong na mayagpag ang death row record sa industriya. Maraming proyekto ang nailabas at lahat ng yun ay masasabing tagumpay. Ngunit sa kabila ng magandang linya na tinatahak nila ay tila nang ibabaw sa paggawa ng maling desisyon nitong si Shug. Ang sabi pa ay dinala niya ang pagiging totoong G sa pamamalakad ng kumpanya na nagdala ng negatibong epekto sa imahe ng label at ng mga artist sa ilalim nito. Nawala naman talagang ibang kagustuhan kundi gumawa ng magagandang musika at gumanda ang buhay. Taong 2021 ay pinagdiwang ang ikatatlumpong anibersaryo ng Death Row Records hanggang matupad ni Snoop Dogg ang isa sa pangarap niya taong 2022. Nabili niya kasi ang label na tumulong sa kanya upang marating kung nasan man siya ngayon at yun ay walang iba kundi ang Death Row Records na magbasa hanggang ngayon ay napapakinabangan pa rin. Sa kabila ng hindi magandang reputasyon, hindi maitatanggi ni Noman ang katotohanang naging malaking parte ng kasaysayan ng hip-hop si Shug Knight. Marahil kung hindi dahil sa kanyang ay walang death row records na humubog sa mga mahuhusay nating legends hanggang sa kasalukuyan. At hindi natin maririnig ang ilan sa mga kantang nagpataas sa kalidad ng lirisismo ng rap noon. Isa ang istorya ni Shug Knight sa nagpapatunay na walang naidudulot na mabuti ang mga bagay na nakuha sa hindi magandang paraan. Kung gano'n ito nakuha ng mabilis ay gano'n din kapilis itong mawawala. Kung hindi man ay mabigat ang magiging kaparusahan. Isa si Shug sa nagpakita ng labis na paggamit sa kanyang kapangyarihan upang gumawa ng bagay na kanyaring pagsisisihan. Ngayon ay patuloy niyang binabayaran sa kulungan ang kanyang mga naging kasalanan. Kaya sa bandang kuli ay huwag na natin ipagkait ang pasasalamat na nararapat para sa naging bida natin na si Shug Knight. Ito'y para sa muling pagpapaalala sa atin patungkol sa wasto at diwastong paraan sa pagkamit ng tagumpay at sa pagbubukas niya ng pinto sa mga idolo natin na minsan ding sumagip sa pagkabagot natin sa buhay. Kaya mula sa Street TV, Shug Knight, magbago ka na! Gusto mo bang manalo ng hanggang 12,000 pesos bonus sa unang pagdeposit? At kung oo, ay dito lang yan sa 1xBet. Maaari mong tayaan ang iyong paboritong team mula sa NBA at sa iba pang sports. Napakadali lang mag-register gamit ang aking promo code na 1xStreet. Pindutin lamang ang link na nasa comment section at mag-register. Kung ang pag-uusapan naman ay ang pag-cash in at pag-cash out ay napakadali lang ng transaction. Gamit ang Maya GCash at iba pang e-wallets ay mapapasa iyo na ang iyong panalo. Kaya ano pang inaantay mo? Mag-register na gamit ang aking promo code na 1XStreet nang makuha ang bonus na hanggang 12,000 pesos sa unang deposit. Dito lang yan sa 1XBet.